Nakasamit kanagayat kan tamatek na kanayon naragsapit na kinrupa na di na pa'y kayuyukin bakit na naglabas manulatawen pa nagtanaga nilalaki kaslay suntay mauma at lalo no malokoy kunti barkada na nagsapakan sa bali babae nga pagragsakan na sipot-sipot ka huwag babae ka ni bakit mo talpali iwen na ka put na manuruan ni bakit mo baka surutin na ka ang mga ito ang magtatal-taray yakin makukungkit din na Okay, magdamagay pa lang nga pa kuy-kuya din yung programa tayo na pauluan. Ray